So hi mga idol, it's me again, Boy Gala. Ngayon gagala tayo sa masukal na gubat doon sa ibabaw ng dagat. Sana samahan niyo ko. Pero before natin simulan, sa hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please hit that subscribe button at hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago kong video na ina-upload. Sana walang ahas mga idol. Grabe ang sukal dito mga idol. Oh. Anan ko idol oh. Sobrang sukal di ba? Sana walang ahas talaga idol. Grabe, sukal dito mga idol. Takot ako sa ahas idol. Di lang sa ahas, pati na maiwan. Char. Di ko alam kung saan to patungo mga idol. Grabe. Nakaapak ako ng tayba mga idol. Hindi ko alam sinong tumatay dito. Walang daanan mga idol. Grabe ang sukal dito. May ahas idol. May ahas mga idol. Sana kita nyo. Ang laki pala ng gubat dito na to mga idol. Hindi ko matatapos to sa paggagala. Siguro may part 2 tayo. Babalikan natin dito. Kaso may ahas doon. Sa daanan may ahas. Balik na tayo, may part 2 tayo mga idol. Sana suportahan niyo ko hanggang dulo. Maraming salamat po. Thank you for watching.